The dog is barking. Pasok na nga suke, presyong Divisoria, 10-10, 20-20 at iba pa. Nakakaloka yung aso ng kapitbahay namin. Hindi ako makapag-start. Okay, so ang gagawin ko na lang, bago ako mag-start, ayan. So, pupunta na tayo sa eyes. Pero, bago muna gagawin ko muna yung aking face and eyebrows off camera hanggang sa tumigil na yung aso ng kapitbahay namin. Then, babalikan ko kayo para mag-straight na tayo sa eyes using a new eyeshadow palette! Okay, ayan na tayo. Tapos na ako maglagay ng kilay and also pagbe-baking, foundation, concealer, and also setting powder. Yan, para maset natin yung ating mga cakiness ng ating mga peslak. Ito na yung sinasabi ko sa inyo, this is a very special eyeshadow palette na natanggap ko from my good friend of mine. Ayan. Okay, so, again, I love you, William. So, eto na, gagawin ko na siya ng makeup look kasi nakalagay dito, masyado akong ang tawag dito, hinahamon, dare to create daw. So, eto na nga, gagawa na tayo ng look using our new palette from Morphe. Let's get started. So, eto na guys, papakita ko na sa inyo yung bagong Morphe eyeshadow palette. Ay, wait, baliktad. Ito ko na sindak dito sa Dare to Create na nakalagay dito sa eyeshadow palette. Ito, akala ko nilagay lang ni Will, pero talagang andun talaga siya. So, talagang hinahamon tayo ng eyeshadow palette na to. Okay, so ganito yung kanyang box. Ayan, nagbago na ang parang logo ng Morphe. So, parang meron na siyang eyeshadow na inisplok na ganun. So, ayun, kaya nakakaloka. Saka black and gold. Super duper dope. As in, yeah, millennials dope. Yeah, on flick. I love it. So, napansin ko sa palette na to, parang every time na bagong may nilalabas ang Morphe na eyeshadow, medyo lumalaki din yung palette. Okay, so papakita ko na sa inyo yung aking unang-unang Morphe na super dirty na ngayon. Look at that. Okay, so deadmahin nyo na lang yung mga anek-anek ekla burn dyan sa tapat ng palette. So, ito yung unang Morphe na eyeshadow. Ayan, makikita nyo, maliit lang siya. Then, sumunod yung the Jaclyn Hill palette from Morphe. Ayan, medyo malaki na siya. Ayan, medyo lumaki lang siya ng konti. And yung palette ngayon, hello, pak. Oh, anong masisay nyo? May lalaban ba sa bago? Wala, diba? So, kaya nakakaloka kasi ang ganda, as in, makikita mo talaga yung evolution ng eyeshadow palette. Saka, pag talaga sinabing Morphe, as in, okay. Ito yung pinaka-exciting part. Bubuksan ko na siya. Ayan. So, pag pinuksan nyo siya, ayan, meron siyang bubbles. Meron siyang bubbles na kasama. So, pwede nyo siyang, itong bubbles na to, guys, pwede nyo siya ipangregalo sa mga friends nyo, boring kausap. Pag usap kayo sa friends nyo, pwede nyo siyang gamitin. Parang ganito. I know. Nakakatulong ang bubbles. Bubble. Okay, so ito na yung ating main event. This is the new pak! Wow, ang bongga. Dare to create. Sabi, itong unang nilabas to girls, pinapangarap ko lang ito. Kaya ang bongga ng 2018 natin mga beshi. Marami na naman tayong magagawang look using this palette na yayamanin. As in, Tapos, okay, ayan. Then, pag inopen niya siya, ganyan yung kanyang itsura. Wait, tapos, meron siyang, syempre, meron siyang plastic. Oh my God! Ang gaganda ng shades! Look at that! Oh my God! Ang sarap niyang gabgabin lahat. As in, wait lang, para may nahigop akong kulangot. Wait. Ang ganda niya. Be your own muse. We dare you. Okay. Dinidare mo ako, so mamaya ka sa akin. I think, ayan, I'm ready na ako para gawan natin ng look ang eyeshadow palette na ito. So, let's get started! Okay, so bago yan, tatanggal muna ako ng konting powder dito kasi maglalagay ako ng scotch tape. Si Mother Scotch Tape. So, maglalagay ako dyan later. Kaya tatanggalin ko yung mga powder.
O, tatanggalin ko na rin lahat. Ayan. Deadman na. Papakandahirap pa kasi ako later. Okay, so, para magkaroon tayo ng very sharp, sharp na pack na nakakamatay, kailangan nyo gumamit ng scotch tape. So, ayan. Gawin nyo lang para hindi siya masyadong masakit at sticky sa inyong balat. Nalagay nyo na siya sa back of your hands. Then, ayan. Stick nyo na siya. Tapos, ilalagay nyo lang siya kung saan nyo siya gusto ilagay. Ayan, like that. Diba? Ayan. Sobrang dami ng kulay ng eyeshadow palette na to. Hindi ako makapili kung ano yung gagawin kong makeup at kung ano yung imimix kong mga kulay sa kanila. Pag nakikita nyo siya sa Facebook or sa website or sa promo picture, parang ang sarap magkaroon ng ganyang palette kasi ang dami magagawang shades, ang dami magagawang makeup look. Pero pag nasa kamay nyo na, girl, tutungangaan nyo na lang siya kasi hindi nyo alam kung anong uunahin yung kulay. Pero nakalagay kasi dito, be your own muse, we dare you. So, china-challenge ako, edi go! Okay, so ayan, mag-umpisa na tayo mga loves. So, umpisahan na natin siya. Ang unang shade na ating kukunin ay what? I thought this color para sa ating transition, which is, ang shade name niya is, alam niyo guys, huwag niyo itatap, right? Yung name, kasi pwede niyo siyang idikit-dik tembang China dito. Oh, para alam niyo yung mga shades. Katulad ng kinuha ko, this is the Vivid. Ayan, Vivid yung kinuha ko, which is right here. Then, you need to tap off all the excess. Okay, lagi ko sinasabi yun, kailangan lagi nyo itatap yung mga, wait lang, namuuna sila. Yan. Then, ilalagay na natin siya sa ating crease area. Malinis na brush, yun yung ipang di-diffuse nyo ng kulay. Okay, so after nyan, kukunin naman natin yung itong kulay na to, which is Create. Ayan, ito, medyo parang plum yung kanyang kulay. Ng panibagong brush, this is from NYX 17 blending brush. Konti lang yung nilagay natin kasi feeling ko pigmented siya. So, ilalagay naman natin siya ulit dito sa ating orange or yung vivid na kulay. See that? Oh my god. Again, yung malinis na blending brush, i-blend nyo lang siya ulit. Kunin naman natin itong, ano ba to? Wait. Siya ay si Indigo. Ayan. Si Indigo. Just a dark, deep blue. Konti lang. Pigmented siya, guys. So, kailangan light lang. Then, ilalagay natin siya dito sa ating, dito na sa medyo baba. Tapos, i-blend lang. Tayo ay babalik sa kulay orange, which is right here, yung Vivid. Maglalagay tayo sa inner part ng eyes. Color is Create. Ito, yung plum. Tapos ipapatong natin siya ulit dun sa orange na eyeshadow.
dark eyeshadow which is indigo. Ayan. Tapos, ilalagay natin siya dun sa inner part ng eyes. Ito yung kanyang kinalabasan. Blend pa more. I think finish na tayo dito sa eyes. So, ganyan yung kanyang itsura. Now naman, dito naman tayo sa ating lower lid. Siyempre, kukunin nyo ulit yung vivid, yung unang kulay na eyeshadow palette. Yung unang kulay na ginamit natin. Lalagyan natin siya dito sa ating next shade is yung Create, which is the plum, yung nandito sa atin. To darken our lower lid, I'm using the indigo, the deepest blue. Sa ating center of our eyelids, I'm going to use this bongacious, parang sea, this is the Taylor, ayan, parang siyang sea, alam niyo na yung parang mermaid kind of color. Then, ilalagay natin siya sa ating center of our eyelids. Ng daliri. Ako ng Taylor sa aking inner, sa aking lower lid. Ng eyeliner sa ating waterline. Ito yung kukunin kong shade. This is from iMagic. Ayan. 12 color flash. 12 color splash. 12 color flash. Wait, ang init. Oh my god. Wait. Kukunin ko para may pagka aqua Chirvanan channeling Eclaburn. Then, ilalagay natin siya sa ating waterline. It's time for our eyeliner. I'm using the H&M liquid pen liner. Gagawa lang tayo ng wing. Sinipon ako! Sinipon ako, besh! Okay, sa ating unang tungkil, sa inner part na tungkil ng ating eyes, gagamit ako ng NYX liquid liner in black. Mascara using Snow Cosmetics What's Up Brow 3D Eyebrow Setting Mascara. Kailangan ko ng pilik mata and maglalagay ako ng false eyelashes, then babalikan ko kayo. Hello. Okay, so na ayan, meron akong lashes. Magko-contour na tayo ng face. I'm using the Enhanced Cosmetics Highlight and Contour Palette. I'm going to use this shade. Then, ko-contour na tayo ng jawline. Ginamit kong blush from Pop Beauty. Highlighting na ating chest. Ito yung kukunin ko. This is from Skin Potions. Maglalagay muna ako ng lipstick. This is
from Vice Ganda, the Phenomenal Liquid Matte Lipstick. Ito yung kanilang bagong shade. This is in the shade Hanash. Ang dami mong Hanash sa akin, besh. Color ng wig, this is from Donna Love Hair. Yung kanilang purple na long wig. Nakapakita sa inyo kasi ang ganda nito, guys. Oh, pak. Bakas makadyosan na yan. Diba? Bakas maka Diyosa, papa. Siset ko lang siya, then I will be right back. So, ayan, tapos na ako mag-set ng hair. Now, oras na para tayo ay umawi. For watching, and I'm so happy and I'm excited to upload this look. And sana kung sino merong palette na nakakuha na kayo ng palette na ganito, please recreate this look, or kahit wala kayo pa kayong palette, just recreate this look and tag me on my Instagram page. Don't forget to follow me on Instagram at SandeeProud, and follow me on Facebook at SandeeProud as well. Don't forget to subscribe to this channel if you haven't yet already. Follow me on my social media accounts. Ilalagay ko na lang sila sa link sa description box, yung mga link. Again, this is SandeeProud serving you slay using the new MORPHE 39A palette. Thank you for watching.